environments, optimizing you, the students, in both knowledge and culture of social responsibility. Learn with us and discover the leader in you. Lyceum Northwestern University. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z, ang mansyang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C. Zipon. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. Sa ating mga tagapakinig na may edad 50 pataas na mayroong hypertension at high blood pressure, sigurado po akong tayo ay nagsisikap kumain ng mas healthy. Ngunit may pagkakataong mahirap itong gawin dahil di natin pwedeng kaligtaan ang ating kalusugan sa panahon ngayon. Makakatulong ang Centrum Silver Advanced Multivitamin sa inyo. Kasama ang pag-ehersisyo at pagkain ng tama. Alam nyo ba na ang Centrum Silver Advanced ay may lycopene na tumutulong protektahan ang inyong puso? Meron ding vitamin C at zinc para tulong palakasin ang resistensya. Ang Centrum Silver Advance ay inirereseta ng mga doktor. Kaya sa tulong proteksyon para healthy heart at tulong pampalakas ng resistensya, mag-Centrum Silver Advance araw-araw. Ang multivitamins na nirereseta ng mga doktor. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Silver Advance. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan, para sa edad 50 pataas, take Centrum Silver Advance every day. Mag-champion Supra Power na. Mura siya. Tanggal pa, Max Mancha. Champion, tipid ka. Bili na. Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, Max sulit. Mga minamahal kong kababayan sa ikatlong distrito ng Pangasinan, nagagalak po ako na batiin kayong lahat ng maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Dumadaan man tayo sa panahon ng pandemya, ay dalangin ko na ang ating pamilya ay malusog at ligtas sa anumang uri ng sakit at sakuna. Sa pag-alala sa kapanganakan ng ating manunubos na si Kristo Jesus, sana po ay maging payapa at masaya ang ating mga buhay. Hangad ko rin po na sana ay mas umunlad pa ang Tercero Distrito, ang ating probinsya at ang ating bansa. Sa ngalan ng aking pamilya, ako po si Board Member BC Mondacruz Bentanilla ay bumabati sa inyong lahat ng Merry Christmas and a prosperous New Year. Ilang selebrasyon ang ating nalampasan, ang birthday at Mother's Day nagdaan lang. Pero heto na tayo, nagkakaisa pa rin at ito'y lilipas din. Magse-celebrate din tayo ng sabay-sabay, kung magkaisa tiyak ang tagumpay. Emperador Light, gawin mong light. Drink responsibly. Mag-celebrate tayo ulit with Emperador Light. Gawin mong light. Drink responsibly. Ang kalayaan sa pamamahayag ang siyang garantiya ng malayang partisipasyon at pagmamasid ng mga mamamayan sa mga araw-araw na kilos at galaw ng pamahalaan. At ang malayang partisipasyon ng mamamayan sa pagpapatakbo ng kanyang pamahalaan ay siyang tunay na garantiya ng ating kalayaan. Ito ang prinsipyong pinaglalaban sa ating palatuntunang Firing Line! Tumatalakay ng mga maiinit at nagbabagang mga isyu na may kinalaman sa kapakanan ng mamamayan. Firing Line! Naghahatid ng mga ulat mula sa mga tanggapan ng City Hall, Capitol, Philippine Palatuntunang Firing Line! Dito lamang sa DWCM, Aksyon Radyo, Pangasinan.
At ngayon, narito ang inyong anchorman. Magandang gabi Pilipinas, magandang gabi mga ka-aksyon. Uling niandong sa inyo ng DWCM Aksyon Radio Pangasinan, ang kalipunan ng mga nagbabagang balita impormasyon sa ating pong palatuntunan firing line. Sa ulo ng ating mga nagbabagang balita, amelioration distribution isinagawa kahapon sa para sa CVO sa Santa Barbara, Mapandan at Calasiao. Samantalang isinagawa rin ang joint amelioration para sa mga barangay volunteers kahapon. Ngayong araw mga ka-aksyon ay nagsagawa rin ng distribusyon sa bayan ng Bayambang para sa mga CVO at sa bayan ng Malasike. Gabay ng bayan, gabay ng barangay training isinagawa sa bayan ng Lingayen. Nagagalak naman ang pamunuan ng LGU Lingayen dahil sa kakawalan o nagsino na ang kaso ng COVID-19 sa naturang bayan. Sa mga police report, isa namang lalaki na hulihan ng baril sa bayan ng Mangaldan. Ilan namang katao huli dahil sa illegal na droga sa lungsod ng San Carlos, dyan sa may bayan ng Santa Barbara. Ganoon din sa lungsod ng Ordaneta at sa bayan ng San Jacinto at sa bayan naman ng Orbistundo. Ilang mga most wanted person arestado sa lalawigan ng Pangasinan. Sa mga balita sa loob ng bansa, Pangulong Duterte nag-withdraw na ng kanyang ambisyon para sa senatorial race, samantalang formal na rin nag-withdraw si Bongo sa 2022 presidential race. Duque bumanat kay Locsin sa 50 million na pesos na 50 million na Sirens deal. Mga sasali sa motorcade caravan dapat bakunado. Petisyon sa pagpospone sa eleksyon hindi uusad. At syempre sa mga reports ay paparating ng mga Aksyon Radio reporters, inyo po mapapakinggan sa ating pong palatuntunan na firing line. Syempre inyo po makakasama ang inyo pong ka-aksyon. Ako po si Aksyon Kumander, Dante, Cera. At ngayon sa detalye ng ating mga impormasyon na balita mga ka-aksyon. Ito po mga ka-aksyon patuloy po ito pong pamahagi ng mga amelioration benefits para sa mga CVOs at sa mga barangay volunteers sa lalawigan po ng Pangasinan. Kahapon ay isinagawa ng provincial government sa pangunguna ni Governor Amado Espino III ang amelioration distribution para sa mga barangay volunteer workers sa bayan ng Calasiao, Mapandan at Santa Barbara. Nakatanggap din ng 2,000 pesos sa mga barangay health workers, BSPO, BNS at child development workers mula sa nasabing bayan. Sa kanyang mensahe, pinahayag ni Governor Amado Espino ang kanyang pasalamat sa disiplina at pagkakaisa ng mga Pangasinense upang tuloy-tuloy na bumaba ang COVID-19 cases sa probinsya. Sa ginawang pamahagi ng amelioration ay sinimulan ng administrasyon ni dating Governor at Congressman Amado Espino III. Ito ay pinagpatuloy at dinagdagan at pinalawak pa ni Governor Pogi bilang sukli sa serbisyo at sakripisyo ng mga barangay volunteers. Kasama rin sa mga dumalo ay sina Board Member Nestor Nico Boy Reyes, Board Member Angel Barico Jr.,
At ang kanyang may bahay na si Dr. Sheila Ferrer Banigad, Councilor Raymond Camacho, Councilor Carl Vega, Kalasyaw Mayor Joseph Arman Bauso at iba pa mga lokal na opisyal. Dinala rin ng provincial government ang libreng COVID-19 at flu vaccination sa mga barangay volunteer workers ng Kalasyaw, Mapandan at Santa Barbara. Kahapon din ay tuloy-tuloy ang pamahagi ng amelioration para sa mga civilian volunteers organization sa lalawigan ng Pangasinan na ginawa sa Great Heritage Hotel sa may Santa Barbara. Kung saan nabigyan ng tig 1,000 pesos ang bawat CVOs ng Santa Barbara, Mapandan at Kalasyaw. Ang amelioration distribution ay pinangunahan ni Governor Amado Paulis III kasama sina board member Nico Reyes, board member Angel Baniked, Kalasyaw Mayor Joseph Arman Bauson, dating Santa Barbara Mayor Carlito Soplan, Mapandan Councilor Carl Christian Vega, dating Bayambang Councilor Raymond Camacho at ibang mga lokal na opisyal. Ang pamahagi ng amelioration ay papanga at sa iba pa mga bayan sa ikatlong distrito ay magtatagal hanggang Disyembre 15. Samantala, pinangunahan kanina ni Governor Amado Espino III ang amelioration distribution para sa mga civilian volunteer organizations sa Bayambang bilang pasalamat sa kanilang serbisyo at sa kanilang sakripisyo upang mapanatili ang kagandahan, kapayapaan at kaayusan ng bawat barangay sa Pangasinan. Nasa 1,747 CVOs ng Bayambang ang tumanggap ng tig 1,000 pesos na tulong pinansyal sa provincial government ng Pangasinan. Ang amelioration of 4 CVOs na sinagawa ng pamahalaan Panlawigan ay inisyatibo ni Governor Pogi bilang pagpapalawak ng pamahagi ng insentibo sa mga barangay volunteers kasama na ang barangay health workers, barangay service point officer, barangay nutrition scholars at child development workers. Sa kanyang mensahe, siniguro ni Governor Pogi ang tuloy-tuloy na serbisyo ng provincial government upang maiangat ang kabuhayan ng bawat Pangasinense. Nagpasalamat din ang Ama ng Lalawigan sa kooperasyon ng bawat isa sa magandang COVID-19 situation ng Pangasinan matapos makapagtala lamang ng 2 kaso kahapon December 13. Kasama ni Governor Pogi na nanguna sa maiksing programa sina Board Member Nestor Nico Reyes, 3rd District Board Member Angel Barico Jr. at kanyang may bahay at dating dating Mayor Ricardo Camacho, dating Councilor Raymond Camacho at ibang mga lokal na opisyal. Maliban sa tulong pinansyal, dinala rin ng provincial government ang libreng COVID-19 vaccine. Ganun din ang flu vaccine para sa mga CVOs ng naturang bayan. Samantala, magpapatuloy ang pamahagi ng tulong pinansyal sa iba't ibang barangay volunteers ng bawat bayan sa probinsya ng Pangasinan. At sunod dito mga kaksyon ay na kung saan ay kasama rin si board member Nico Reyes at ganoon din si Mayor Noel Hislani at pang lokal na opisyal. Mayroon ding hatid na flu at COVID-19 vaccination para sa mga hindi pa nababakunahan. Bukas, December 15, ay nakaschedule ang pamahagi ng amelioration para sa mga CVOs sa lungsod ng San Carlos. Isinagawa ng Office of the Presidential Advisor for Religious Affairs o OPARA. Katuwang ang provincial government ng Pangasinan ang Gabay ng Bayan, Gabay ng Barangay Training ngayong kalamang-4 ng Disyembre sa Pangasinan Training and Development Center 2. Ang Gabay ng Bayan, Gabay ng Barangay Training ay isa sa mga 3 bahagi ng programang Philippines Moral Transformation 2020. Ang training ay isang kampanya kontra korupsyon at kontra droga na isinagawa sa panguna ng Yeshua Men of Covenant o YMC. Nanguna sa programa si Governor Amado Espino III, si Presidential Anti-Corruption Commission former Chairman Greco Belhica bilang panuhing pandangal sa isinagawang one-day training. Sa kanyang mensahe, nagpasalamat si former PACC Chairman Greco Belhica kay Governor Espino at sa mga dumalo at nag-organisa ng pagtipon
Maraming salamat sa inyong pagtitipon-tipon dito sa programa. Ang pundasyon at ugat ng ipagtatagumpay ng ating bayan ay ang salita ng Diyos ng ating pinagsasamahan, sabi ni Belhica. Hinimok naman ni Governor Espino ang tuloy-tuloy na pagtulungan at pagkakaisa ng mga Pangasinense para sa probinsya. To our pastors and leaders in our community, huwag sanang magsasawa sa nabilinan ang mga kabayan natin with our prayers and cooperation. Everything will be better tomorrow, ani Governor Espino. Dumalaring sa pagtipon ng ang mga YMC National Directors at sina Direktor Sabina Canela, Direktor Ferdinand Malabid, Direktor Wodro Pahela, Direktor Rufino Tokmo, YMC Regional Director Manny Panganiban at ilang department heads ng provincial government at mga miyembro ng iba't ibang mga LGUs at mga religious sectors. Dalawamput-anim na minuto bago makalipas ang alas 6 ng gabi. Umaasa ang Department of Education Region 1 na madadagdagan pa ang bilang ng basic education institution sa region ang lalahok sa in-person classes sa susunod na taon. Sa isang online press conference, sinabi ng DepEd Region 1 Project Development Officer Darius Nieto na patuloy ang kanilang isinasagawang assessment sa lahat ng mga paaralan sa rehiyon upang makalahok sa planong paglahok ng maraming paaralan sa limited face-to-face classes. Sa ngayon, 19 na mga basic school institution pa lamang ang pinapayagang makapagsagawa ng pilot run in-person classes na magtatapos sa January 31, 2022. Ayon sa kanya, buwan-buwan magkakaroon ng assessment report ang lahat ng mga eskwelahan upang makita ang kahandaan ng mga ito sa pagsagawa ng in-person classes. Partikular na nilang tinitignan ang panuntunang tinagda ng Department of Health upang matiyak ang kaligtasan ng mga mag-aaral, guro, magulang at iba pa. Bukod dito, naglalatag na rin umano ng contingency plan sa ang pamunan ng DepEd hinggil sa banta ng Omicron variant. Isa umano ito sa mga patuloy nilang panghikayat sa teaching and non-teaching personnel sa rehiyon na magpabakuna kontra COVID-19. Meron din ang iba mga stakeholders. Sa kutarayan, marami na umano mga guro at mga estudyante ay 12 hanggang 17 ang nabakunahan na sa rehiyon na maaaring makalahok sa pagsagawa ng limited face-to-face classes. Samantala sa iba pang mga impormasyon, balita mga kaksyon, nagpasalamat naman si Mayor Dong Kalugay sa pagbisita ng Philippine Navy sa pamuno ni Kumander Freddy Parpan, commanding officer ng LC-288. Matatandaan dumaong ang BRP Waray sa municipal waters ng Sual, Pangasinan. Siniguro ni Mayor Dong ang suporta ng LGU sa mga programa ng hugbundangan ng Pilipinas at pagbigay proteksyon sa ating teritoryo mula sa mga banyaga. Masayang ibinahagi ng lokal na pamahalaan ng Lingayen sa pamuno ni Mayor de Polo Batawil na wala ng timkas ng COVID-19 sa bayan. Sa pinakahuling datos ng Municipal Health Office ng Lingayen, umaabot sa kabuang 1,387 mga kumpirmadong kasong naitala, kabilang na ang 1,288 na nakarecover o gumaling na sa COVID-19 at 99 death case o namatay. 0 case o wala rin umanong aktibong kaso ng COVID-19 sa Lingayen sa kasalukuyan, bagay na pinagpapasalamat ng MSO. I would like to report to you na 0 COVID case na po tayo mula sa araw na ito. This is a happy news. Thank you po sa lahat ng and also thank din kay Dr. Ferdinand Giang ng Rural Health Unit 2 at Dr. Yosebe Session ng Rural Health Unit 3 at Municipal Health Officer Dr. Sandra Gonzales sa ginanap na Department Heads meeting kahapon.
Bukod sa sino ka active case, binagi rin ng natural official na malapit na umanong maabot o makamit ng bayan ang herd immunity o katumbas sa 70% ng populasyon. Sa tala umano ng Department of Health, nasa 69,272 o 90% na ang mga kababayan ang nakatanggap ng kanilang first dose vaccine, habang nasa 61% naman o katumbas ng 46,853 na bilang ng mga individual ang fully vaccinated. Mayroon na lamang anyang natitirang 7,522 na mga kababayan ang di pa nababakunahan o wala pang natatanggap na vaccine, mapa first dose o second dose. Amang ito umano ang pinagtutunan nila ng pansin sa kasalukuyan. Samantala, kasabay nito ay ang pag-anunsyo ng Emerson Lingayen na muling pagkakaroon ng ikalawang yugto ng National Vaccination Drive na magaganap simula December 15 hanggang 17. Tulad ng unang ginawa, magkakaroon muli ng malawakang pagbakuna sa mga 5 vaccination sites sa bayan, ang Lingayen Civic Center, Dumalandan Center o RH2, Barangay Stanza Covered Court, Barangay Basing Covered Court, at Barangay Manibog Covered Court. Nanawagan naman si Mayor Batawil sa publiko na suportahan ng ikalawang round ng National COVID-19 Vaccination Days. Anya, magtungo na umano ang mga nasabing lugar ang mga individual na wala pang natatanggap na bakuna o hindi pa natuturukan upang maproteksyon ang sarili at mga pamilya dahil kung hindi tayo umano tayo ng bakuna ay sigurang tayo ay protektado. Babalik po tayo mga ka-aksyon sa ilang pa mga impormasyon na balita, makalipas po ang ilang mga paalala. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan, Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. Aksyon Radio Pangasinan, oras alas 6:30. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Mag-Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-Class Quality. ACS. Para at kawis sa kabloom at balingit, salin nyo sa Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Corn, bangong gumagabloom. Charm Fat Corn, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Kawis siya kabloom at balingit. Charm Fat Corn, bangong gumagabloom. Charm Fat Corn, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Nag-champion, super power na. Mura siya. Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na. Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Asahan ang maayos at dekalidad na serbisyo ng San Carlos City Water District. Katuwang ang Prime Water San Carlos, tuloy-tuloy ang paghahatid ng malinis na tubig sa bawat kabahayan dahil ang tubig ay buhay. Anumang mga problema o mga katanungan sa kanilang serbisyo, maaring tumawag sa telepono 634-1035-555-5748 o sa Customer Care Department 0925-564-1552 o magsadya sa kanilang tanggapan sa Burgos Street, San Carlos City. San Carlos City Water District, lalong pinatibay ng Prime Water San Carlos. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z, ang mansyang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. Z. Zipon.
Narito ang ilang pang mga proof of purchase na maaaring gamitin para makasali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. 3 seals of Ginebra San Miguel Round Bilog 350 ml. Ginebra San Miguel Frasco 4 Cantos 700 ml. Ginebra San Miguel Frasquito 350 ml. Ginebra San Miguel Angelito 250 ml. Or 3 caps of Ginebra San Miguel Hari 1 liter. Bear Brand fortified powdered milk drink. 2 sachets of Bear Brand 33 grams swag pack. Or any one of Bear Brand 99 grams to 2.4 kilograms. 33 grams, 99 grams, 150 grams, 350 grams, 700 grams, 900 grams, 1.2 kilogram, 1.6 kilogram, 2 kilograms, 2.4 kilograms. Promo period is on November 22 to January 21, 2022. Grand draw is on February 12, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FDEB 128519 Series of 2021. Walang katapusang ligaya, walang hanggang pag-asa, pagdiriwang nakasama ang pamilya. Yan ang aking hiling para sa inyo, mga kababayan ko sa ika-4 na distrito dahil unti-unti na nating nalalagpasan ang pandemyang dulot ng COVID-19 virus. Kaya't sana'y masaya at nagkakaisa tayong lahat ngayong Kapaskuhan. Subalit alalahanin pa rin natin ang mga minimum health protocols upang ganap nang mawala ang COVID-19 virus. Have a healthy Merry Christmas and a very safe, prosperous New Year. Ang mensaheng yan mula kay Dr. Jerry Rosario ng 4th District ng Pangasinan. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto nyo rin pumuti. Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita nyo sa groceries, may isang namumukod tanging White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron ding vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days. With regular use, papaya puti, papaya fast. Yan ang White Rose Papaya. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride One Stain Away Formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. We offer quality education, certified by regulatory bodies and by trusted national and international quality standards accrediting agencies, highlighted by infrastructures that conform to today's industry standards and work-setting environments, optimizing you, the students, in both knowledge and culture of social responsibility. Learn with us and discover the leader in you. Lyceum Northwestern University. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ayas, #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil so kintab na sahig. Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Salamat sa iyo. Aking Panginoong Jesus. Mahalaga sa buhay ng bawat tao ang nalalaman natin ang salita ng Diyos. Kaya inaanyayahan namin kayo na makinig at manood sa programang Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos. Makakasama natin si Reverend Michael Dunin at Brother Ryan Ravanzo. Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos, tuwing Sabado, alas 4 ng hapon at Linggo, alas 5 ng hapon. Dito lamang sa DWCM Aksyon Radio Pangasinan, 1161 kHz AM band at live
pahayag via Facebook. Hatid sa inyo ng International Cooperating Ministries in partnership with Good Shepherds, Welfare Association of the Philippines, and Kabayan Party List. Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos. Ang tanging alay ko Nag-champion, superpower na. Mura siya, tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka, bili na. Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Nais kong ipaalam na ligtas ang bakuna. Kaya magpaalam na sa maling haka-haka. Nais kong ipaalam na anumang brand, effective. Kaya magpaalam na sa paghihintay. Dahil dagdag proteksyon ang kailangan. Magpaalam na sa pangamba. Ipaalam sa iba ang halaga ng bakuna. Kapag may bakuna, COVID ay mas kaya. Ingat-angat, bakuna lahat. A message from the Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa ating mga tagapakinig na may edad 50 pataas na mayroong hypertension at high blood pressure, sigurado po akong tayo ay nagsisikap kumain ng mas healthy. Ngunit may pagkakataong mahirap itong gawin dahil di natin pwedeng kaligtaan ang ating kalusugan sa panahon ngayon. Makakatulong ang Centrum Silver Advanced Multivitamin sa inyo, kasama ang pag-ehersisyo at pagkain ng tama. Alam nyo ba na ang Centrum Silver Advanced ay may lycopene na tumutulong protektahan ang inyong puso? Meron ding vitamin C at zinc para tulong palakasin ang resistensya. Ang Centrum Silver Advance ay inirereseta ng mga doktor. Kaya sa tulong proteksyon para healthy heart at tulong pampalakas ng resistensya, mag-Centrum Silver Advance araw-araw. Ang multivitamins na nirereseta ng mga doktor. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Silver Advance. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan, para sa edad 50 pataas, take Centrum Silver Advance everyday. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Promo period is on November 22 to January 29, 2022. Grand Draw is on February 22, 2022 per DTI Fair Trade Permit number FTEB 128519 Series of 2021. Ngayong Pasko, huwag nating kalimutan ang magpasalamat sa ating Poong May Kapal na siyang dahilan kung bakit tayo nandito at nagdiriwang ng araw ng kapanganakan ng ating Misaya na si Jesus. Magpasalamat din tayo sa ating Poong May Kapal dahil nalalampasan na natin ang pandemya dulot ng COVID-19 virus. Naway lagi tayong magpasalamat sa lahat ng biyayang ating natatanggap, ganun din sa ating kalakasan at sa ating buhay. Magkaisa tayo sa pagsunod sa mga health protocols para magkaroon tayo ng malusog na Pasko. Have a healthy Christmas and a safe New Year. Ang mensaheng yan, hatid sa inyo ng inyong kabalikat, Board Member Jeremy Ahereco Ming Rosario ng Bayan ng Malawan. Ilang selebrasyon ang ating nalampasan. Ang birthday at Mother's Day nagdaan lang. Pero heto na tayo, nagkakaisa pa rin. At ito'y lilipas din. Magse-celebrate din tayo ng sabay-sabay. Kung magkaisa tiyak ang tagumpay. Emperador Light, gawin mong light. Drink responsibly. Mag-celebrate tayo ulit with Emperador Light. Gawin mong light. Drink responsibly. Firing Line!
Pero mga kaaksyon, tuloy-tuloy po tayo sa ating palatuntunan na firing line. Siyempre, kasama niyo pa rin po ang inyong pong kaaksyon. Ako po si Aksyon Kumander, Dante, Cera. Uy, bukas nga pala mga kaaksyon, kung hindi tayo nagkakamali, National Vaccination Day, na kung saan po ay mangyayari po sa loob ng 3 araw mga kaaksyon po natin. Dahil ito po ay bilang karagdagan doon po sa tinagdang National Vaccination Day ng December 1 to December 29, 1, 2 at 3 na kung saan ay nagresulta sa napakalaking bilang ng mga napakalaking bilang ng ating pong mga kabayan na kung saan nag-contribute para po mas maabot na po natin ito pong herd immunity. At bukas inaanyayahan ni Mayor Lisel Dundong Kalugay ang kanilang mga kabayan na magtungo o na hindi pa nabubukunahan na magtungo sa Municipal Sports Complex umpisa bukas para magpabakuna laban sa COVID-19. Ito pong bayanihan, bakunahan, ligtas, lakas, buong Pilipinas o buong Pinas National Vaccination Day. At ito po ang schedule dyan po mga kaaksyon, December 15, 8 a.m. to 5 p.m. First dose ng adult Pfizer, AstraZeneca, Gamaleya, at second dose ng adult Sinovac. Samantalang sa alas 8 hanggang alas 5 ng hapon po yan. Samantalang alauna hanggang alas 4 ng hapon, first at second dose ng 12 to 17 years old ng Pfizer at first dose ng adult ng Sinovac at AstraZeneca. Yan po sa may sitio Pag-asa. And then sa December 16, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, first dose ng adult Pfizer, AstraZeneca at Gamaleya. Second dose adult Sinovac, first dose, second dose 12 to 17 years old Pfizer, at sa 1 to 4 first dose Sinovac, AstraZeneca sa sitio Punta. And then December 17, first dose adult Pfizer, AstraZeneca, Gamaleya, second dose adult Sinovac, second dose first at second dose ng 12 to 17 years old Pfizer. Alauna hanggang alas 4 ng hapon, first dose ng adult ang Sinovac, AstraZeneca, dyan po sa may yung pong barangay Kawayan, mga kaaksyon po natin. And then ito po ang siya pong schedule po yan. And then dyan din po sa may bayan po ng Lingayen, meron din po silang schedule para po sa bakunahan ng mga kaaksyon po natin. Meron po silang schedule ng bakunahan dyan po sa may bayan po ng Lingayen. Gaya po ng sinabi ni Mayor Leopoldo Batawil, mga kaaksyon po natin. At ito, December 15, National Vaccination Day, second round po yan, mga kaaksyon po natin. Ito po ay isasagawa po yan sa bayan po ng Lingayen. Kaya't ito po, dapat po magpunta sa iba't ibang mga RHU, 5 vaccination site, dyan po sa Lingayen Civic Center, Dumarandan Center o RHU2, Barangay Stanza Covered Court, Barangay Basing Covered Court at Barangay Manibog Covered Court. Mga kaaksyon po natin, yan po ang mga lugar na dapat po nilang puntahan, mga kaaksyon po natin. At syempre yun po sa sa iba pa mga kaaksyon po natin, sa ibang mga bayan naman, mga kaaksyon po natin, itong updated round na bakon schedule po nila, December 15 to 17. Ito po, Wednesday po yan. First dose, ang target po, adult population 18 years old above. At ng rest ng pediatric population, 12 to 17 years old, dyan po sa Macario Ija Development Center. Ang first dose target, ilang kasing kuwan na po yan, 3 yata.
first dose, adult population, 18 years old and above, dyan po sa may Mangaldan Public Market. And then first dose, adult population, 18 years old above, dyan po sa may Barangay Usyam. Sa araw po ng Huwebes, first dose, target adult population, 18 years old above, and the rest of the pediatric population, 12 to 17 years old, dyan po sa may Macario Ija Development Center o MYDC. Sa Huwebes po yan. And then first dose ng adult population, dyan po sa may Mangaldan Public Market. And then first dose sa adult population, dyan po sa may Barangay Makayog. And then eto po, booster shot, mga ka-aksyon po natin para sa A1 category. Diyan po sa Macario Ija Development Center o MYDC, booster shot na po ito. Diyan po sa Friday po yan. And then first dose adult population 18 years old above sa Mangaldan Public Market. And then first dose adult population 18 years old and above diyan po sa may Barangay Landas. At may note po rito, until supply last, basta meron pa, tuloy-tuloy pa rin po ang pagbabakuna. Magdala lamang ng kopya ng kakulang identification cards, medical certificate o certificate of indigency para sa lahat ng 18 years old pataas at kopya ng birth certificate o school ID para sa 12 to 17 years old. Ang lahat ng bakuna na ibinibigay ay ligtas at dumaan po sa masusing pag-aaral. At sana po iwasan na ang mamili ng brand ng bakuna. Yung po kasi ang hirap sa ating mga kababayan kung minsan ay namimili po sila ng mga bakuna. Kaya't eto po ang nangyayari sa pagkapipili po nila ay hindi pa sila nababakunahan. Kaya't huwag na po tayong mamimili. Lahat po ng mga bakuna na ito po ay itinuturog ay talagang makakatulong upang maproteksyonan po tayo sa pagkakahawa ng COVID-19. Huwag na po tayong mamimili. Yun po ang hirap. Ang hirap po dyan. Sa ating mga kabayan, huwag po tayong mamili kung ano po ang dapat po nating kung ano po ang itutulog sa atin, yun na lamang po. Baka mamaya sa kapipili nyo, wala na pong libre. At pag natapos na nakuha na ang herd immunity, syempre medyo maglalay na rin ang gobyerno. Ano po? And then makamamaya, magsisi po kayo. Baka mamaya magsisi po kayo dahil pa kasunod po niyan, magbabayad na. Magbabayad na mga aksyon. Itong sino man na magpapabakuna, di ba? Yung po ang dapat po natin gawin, mga kaksyon po natin. Di ba? Wag po tayong mamimili. Kung yun po ang ibinibigay, mga kaksyon po natin, ay yun po ang ating piliin. Wag po tayong paarte-arte, wag po tayong patangayin ng colonial mentality. Ang importante po ay maproteksyonan po tayo laban sa COVID-19. 6 na minuto bago sumapit ang alas 7 po ng gabi. Ito po mga aksyon dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan ay patuloy po ang pagbaba ng kaso ng COVID-19. At yung nga po kahapon lamang nakapagtala ng 2 kumpirmadong kaso ng COVID-19. So yun po ang epekto, mga kaksyon, ng pagbabakuna. Kukunti na lamang po ang nahahawaan. Isa po ang nakarecover, kaya't ang aktibong kaso po natin ngayon ay 31 active cases. 31. Ang nalamatay po ay 1,218. Samantalang ang kabuang kaso po natin is 35,549. Pero ang nakarecover na po ay 34,300. Mga kaksyon po natin. 34,300
300 ang nakarecover mga kaaksyon. Kaya't yun po, patuloy po ang pagbaba, kaya't nagagalak po ang ating pong mga local officials sa pamumuno po ni Governor Amado I. Espino III dahil nga po sa pakikisa ng bawat Pangasinense sa panawagan sa lahat na kung saan po mga kaaksyon panawagan po sa lahat na ito po ay upang maiwasan magkalat ng COVID-19. Ito po mga bayan na wala ng kaso, itong Agno 0, Aguilar 0, Alamino 0, Alcala 2, Anda 1, Asingan 0, Balongaw 0, Bani 5, Basista 1, Bautista 1, Bayambang 0, Binalonan 0, Binmali 0, Bolinao 0, Bugalyon 1, Burgos 0, Kalasya 1, Dagupan 0, Dasu 0, Infanta 0, Labrador 0, Lawag 0, Lingayen 0, Mabini 0, Malasiki 2, Manawag 1, Mangaldan 2, Mangatarem 0, Mapandan 5, Natividad 2, Puso Rubio 0, Rosales 0, San Carlos City 2, San Fabian 1, San Jacinto 0, San Manuel 0, San Nicolas 0, San Quintin 2, Season 0, Santa Barbara 0, Santa Maria 1, San Tomas 0, Sual 0, Tayug 0, Umingan 0, Orbistindu 0, and then ito pong Ordaneta 0 at Villasis 1 mga kaaksyon po natin. So patuloy po ang pagbaba ng kaso ng COVID-19 dito po sa ating pong lalawigan po ng Pangasinan. Di ba? Kaya ito po, dapat po tayo magpasalamat sa ating mga kabayan, sa ating mga sarili dahil sa patuloy po nating pagdisiplina sa ating po mga sarili. Kaya unti-unti po natin nakakamtan ito pong pagbaba ng kaso ng COVID-19 na mga kaaksyon na unti-unti po natin tayong nananalo sa ating giyera sa COVID-19. Kaya ito po, dapat po tayo magpasalamat sa lahat at syempre lalong-lalo na po sa Panginoon dahil niaadya po tayo sa mga kapahamakan. Kaya ito po, dahil araw po ng kapanganakan, dapat po tayong sumamba at manalangin para sa kaligtasan po ng lahat. Bukas nga pala, mayroon pong anticipated simbang gabi at Kapitolyo. Mag-umpisa bukas December 15 to 23, alas 5 ng hapon. Alas 5 ng hapon. At gaganapin po yan sa may Capitol Plaza sa bayan po ng Linggid. At pwede niyo pong mapanood sa Province of Pangasinan official Facebook page, mga kaaksyon po natin. Ang Christmas Eve Mass, December 15 to 23, alas 5 ng hapon. And then Christmas Eve Mass, December 24 at 6 p.m. And then New Year's Eve Mass, December 31 at 6 p.m. Mga kaaksyon po natin. At syempre, pinapaalala na po ang lahat na patuloy na obserbahan ang minimum public health protocols, kabilang po ang pagsuot ng face mask at social distancing. At dinidiscourage po ito mga matatanda, ang mga person with comorbidities at the mga children 11 years old below sa pagdalo ng anticipated simbang gabi. At syempre, palagi po niyong dalhin ang inyo po mga vaccination card para po sa proteksyon ng lahat na mga kaaksyon po natin. Magpasalamat po tayo sa ating Panginoon at pagdalo po ng anticipated simbang gabi dyan po sa may Kapitolyo. Babalik po tayo mga kaaksyon, silang pa mga impormasyon, balita, makalipas po ang ilang mga paalala.
Aduna tawtawan tinapalabas, ti Aksyon Radio Pangasinan, kat adnaan niya kadwayo ta. Dumalan man ti salon at kanrigat, panagserbimi kada kayo kat awan labas na. Amin nga dagitoy, kat nay palubos, gapo tihaan nga marukod nga suportayo kada kami. Ti panagtulong kadagiti kapada tayo, gapo dagiti donasyon, volunteer works, kan panagpakita yu ti concern para ti umili, kan tinasyon tayo nga Pilipinas, kat iso tinang nang runa, nga pagyamyamanan mi. Agyamyaman kami launay. Kadwayo ti Aksyon Radio Pangasinan, kan dagiti na dumaduma pay nga wagas ti istasyon, alawen kat itultuloy tayo nga rod, nga agtitinulong. Tapnoy ti kastakot masagrap tayo pay, tinasaysaya at nga panagsangbay. Sama-sama tayo, Pilipino! Iba na ang buhay, di tulad ng dati. Buti nagpabakuna, ako'y mas kampante. Pamilya at empleyado ngayon ay protektado. Huwag nang mangamba, go magpabakuna. Bakuna ko! Back to work now. Balik trabaho. Bakuna ulit protektado. Bakuna. Oh. Back. Bakuna ulit protektado. A public service message from Unilam and Manila Broadcasting Company. Manpabakuna tayo, pian maligyan niya makapawil at trabaho. Manpabakuna, pian back to work na. Let's learn mancha from A to Z. A, abo. B, butter. C, choco. D, dio. E, egg. F, food. G, grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z, ang manchang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C, zipon. Mga liwak pa yung dishwashing liquid, amoy kalamansiya, 1,000 pesos. What? Kay by doctor's fees, tan antibiotic. Misis, no kalamansi at dishwashing liquid so anapan mo, dapat smart ka. Smart dishwashing liquid. Ang gano kalamansi no lemonitan, parehon walay antibaktutan. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo, tan bakterya. Oh, di ba naklat kalamansi no walay antibakto? Smart dishwashing liquid. Tanggaling-galing. Smart dishwashing liquid. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS Mag-champion Supra Power na. Mura siya. Tanggal pa, max mancha. Champion tipid ka. Bili na sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saydanom at Bilay. Ang gapulay mas ondakop ni at kiwala na sariling koneksyon na danom at abong. Pamana Water Corporation, Dagupan City. Para sa kabatiran ng mga customers, may mga collection centers ang Pamana Water Corporation. Sa DCWD Compound, Tambak, Dagupan City. Herrero Perez Satellite Office beside the Barangay Hall. Queen Bank with account name Pamana Water Corporation, Dagupan City. UCPB account name Pamana Water. 7-Eleven Easy Pay. Paymaya, GCash. Pamana Water Corporation. Para sa mga new connections, mayroon silang promo ngayon sa pamagitan ng Easy Pay Installment Program. Initial payment of 1,340 pesos only. For more details, you may contact 0917-842-8653 for Globe, 0968-678-6060 for Smart. Saydanom at Bilay. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District. Saydanom at Bilay. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS We offer quality education, certified by regulatory bodies and by trusted national and international quality standards accrediting agencies.
highlighted by infrastructures that conform to today's industry standards and work-setting environments. Optimizing you, the students, in both knowledge and culture of social responsibility. Learn with us and discover the leader in you. Lyceum Northwestern University. Firing line! Pero mga kaaksyon, tuloy-tuloy po tayo sa ating palatuntunan na firing line. Siyempre kasama niyo pa rin po ang inyong pong kaaksyon. Ako po si Aksyon Kumander, Dante. Sa ilang pang mga impormasyon, balita mga kaaksyon, sa mga police report, isa namang lalaki ang nahulihan ng baril kagabi diyan po sa may bayan ng Mangaldan. Lakong alas 10 sa kagabi, isang telepono natanggap ng Mangaldan Police Station mula sa may barangay Kagawad ng barangay Alitaya na isang tao na may baril ang nasa kote sa turang barangay. Dahil dito ay ganamang nag-responde ang PNP at kinilala ang suspect na si Melchor Mira Inipal, 33 anyos, isang magsaka at residente ng naturang lugar, na ito po ay napigil ng complainant na si Marvin Flores Isteron, 39 anyos, magsaka at residente ng naturang lugar. At ito po ay i-turn over ni Kagawa Rodel Santos ng naturang barangay sa mga nag-responding police. Ganon din ang isang unit ng caliber 45 pistol na may marking Cavalry Kumander forged steel government model at isang piraso ng magazine at 7 piraso ng ammunition ng caliber 45 ang nakuha sa suspect. Ayon pa sa report, ang naturang suspect at nakuha rin sa kanyang body bag ang isang piraso ng magazine na may 3 piraso ng live ammo ng caliber 45. Sa investigasyon, mga kaaksyon, alas 3 kahapon, December 13, sa may bahagi ng Alitaya Elementary School sa may barangay Alitaya, isang mainitang pagtalo ang namagitan sa suspect at si Salvador Macanlay Iloresco, 54 anyos, may asawa magsaka at residente ng naturang lugar. At sila ay sinasabay ni Marvin Flores. Subalit na kung alas 6 ng naturang petsa sa Bautista Compound ng naturang barangay, ang suspect ay lumapit kay Arvin Flores at tinanong nito kung saan siya pupunta. At the same time ay humingi ng sigarilyo. At sa pagkatong yon, ang suspect ay binuksan ang kanyang body bag at inilabas ang isang baril na nakakak. Subalit kaagad na nakuha ni Marvin Flores ang baril sa suspect at ang suspect ay na-turn over sa Mangaldan Police Station. Isang kaso ng grave threats at violation ng Republic Act 10591 ang inihahanda ng otoridad laban sa naturang suspect. Samantala sa may San Carlos City, siya na sa gubang Oplan Sita sa may barangay Magdating San Carlos, na kung saan nagresulta sa pagkakaaresto ng isang Milan Bautista Idi Guzman, 40 anyos, tricycle driver, residente ng naturang lugar dahil sa paglabag sa Article 2, Section 11 ng Republic Act 9165 at pagkakakumpiska ng isang piraso ng heat seal transparent plastic sachet ng suspected shabu, isang Honda 125 motorized tricycle walang plate number. Makarang ito ay harangin dahil sa violation ng driving without license sa ginawang Oplan Sita. Isa sa mga TRMU personnel ay napansin ang suspect na kumuha ng isang papel sa open box ng turang sidecar at ito ay itinapon, subalit aksidente nakita ng mga pulis at ang tignan ito ay isang shabu. Ang nakumpiskang suspected shabu ay isinubmit na sa PNP
sa Pangasinan Provincial Forensic Unit sa may bayan ng Lingayen for laboratory examination. Isang kaso ng violation ng Article 2, Section 11 ng Republic Act 9165 ang nakatagdang isampa laban sa naturang suspect. Samantala, sa may barangay Banawang, Santa Barbara, alas 4:45 ng 1:45 na madaling araw kanina, tinagsagawa ng bypass operation ang Santa Barbara Police na nagresulta sa pagkaka-aresto ng Sang Leo Alvarez Carrion, 36 anyos, construction worker, nakalista bilang street-level individual at residente ng barangay Banawang, Santa Barbara. Makakarang iabot ang isang piraso ng heat-sealed crystalline white heat-sealed transparent plastic sachet na may lamang crystalline substance na pinaniniwalang shabu sa mga operatiba na umakto bilang sure buyer kapalit ng isang piraso ng 500 peso bill. At ito, pagkatapos nito ay naaresto ang suspect. Nakuha sa kanya ang 500 peso bill mark money, 2 piraso ng heat-sealed transparent plastic sachet na may lamang white crystalline substance na shabu at isang coin purse at ito isang cellphone. Ang suspect at ang mga nakumpiskang shabu ay dinala sa Santa Barbara Police Station. Ito ngayon nakadagdang sampahan ng kaukulang kaso. Sampung minuto makalipas sa ang alas 7 po ng gabi. Samantala, kahapon naman sa may Zone 7 Barangay Anonas sa Ordoneta City, nagsagawa ng bypass operation ang Ordoneta City Police laban sa suspect na si Alex Istantino Ibinuya, 26 anyos, tricycle driver, residente ng Zone 6 Barangay Bayawas, Ordoneta, na nagresulta sa kanyang pagkaka-aresto at pagkakakuha ng 2 heat-sealed transparent plastic sachet ng shabu na may kabuang bigat na 1.1 grams at may halagang 7,480 pesos. Kuha rin ng 500 peso bill bypass money. Isang kaso ng violation ng Republic Act 9165 ang isasampa laban sa naturang suspect. Samantala, sa may barangay Baloling, San Jacinto, bakit meron bang Baloling sa San Jacinto? Baka Imelda. Mga pinagsaling na puwersa ng San Jacinto Police ay nagsagawa ng ito ay sa pre-operation report hinggil sa ginawang drug bypass operation na ito po ay nagresulta sa pagkaka-arresto ng suspect na si Mark Jan Laluan Iacchino, 20 anyos, isang high school student at residente ng San Tomas, San Jacinto, Pangasinan, at nakalista bilang street-level individual at nakuha ang 2 piraso ng small heat-sealed transparent plastic sachet ng suspected marijuana na may bigat na 4 grams at may halagang 480 pesos. Kuha rin ang 500 pesos bypass money, isang black euro, 150 motorized tricycle na grong na walang plate number. Ang lasing suspect at mga nakumpisang temas ay nasa custody ng San Jacinto Police. Samantala, sa mga bayan naman ng mga Orbistondo, ang mga personal ng Orbistondo Police ay naka-aresto sa San Christian Galano y Vergara, 20 anyos, driver, residente ng barangay Bugtong Bulo, mga Daram, sa ginawang police response na may kinalaman sa isang tawag sa telepono mula sa concerned citizen na mayroong illegal drug transaction sa may barangay Wawa o sa Wawa sa road sa may poblasyon Orbistondo, na kung saan agad nagresponde at nakuha sa suspect ang 2 heat-sealed transparent plastic sachet ng suspected shabu na may bigat na 0.3 grams at may halagang 2,000 pesos. Ang suspect ay naaresto at ito ngayon ay nakatagdang sampa ng kaso ng violation ng Republic Act 9165. Samantala, ilan namang katao ang huli dahil sa illegal na sugal. Alas 10:37 kagabi sa may barangay Pinmalapil, Season, ang mga personnel ng Season Police na nagsagawa ng anti-illegal gambling operation na nagresulta sa pagkaka-aresto ni Arsenio Ordonio,
E. Ramirez, 43 anyos, driver. Alberto Baterina y Mico, 54 anyos, magsaka. Ramil Lopez y Roque, 49 anyos, magsaka. At Larry Lagmay y Kanonge, 51 anyos, construction worker. At pawang residente ng Barangay Pinmalapil Season na ito ay nahuli sa akto na nagpupusoy. Nakuha sa kanila isang baraha at taya na abot sa 850 pesos. Ang mga suspect at mga nakumpisya temas ay dinala sa Season Police Station for proper disposition. Samantala, tuloy-tuloy naman ang pagtugis ng mga otoridad sa mga most wanted person. Alas 11 ng umaga kahapon sa may Barangay Prado, Umingan, ang mga personnel ng Umingan Police ay naka-aresto kay Hiner Pangangaan i Hoxon, 56 anyos, drivers Dante ng naturang lugar sa pamagitan ng warrant of arrest dahil sa violation ng revised Penal Code 172 o kaya falsification of private individual and use of falsified documents at may piyansang 36,000 pesos na inisyo ng MTC Umingan. At ito po ngayon ay nasa custody ng naturang himpilan. Ito, huli rin si Jacqueline Pangalaan ay urdas, 52 anyos, dahil nga po sa falsification ng private individual at paggamit ng falsified documents at naman piyansang 36,000 pesos. Siguro mag-asawa ito, mga kaksyon po natin na nahuli ng mga otoridad. Samantala, mga joint personnel ng Dasul Police Station at ang PNP Martin Group na nakabase sa may barangay Makalang, Dasul ay naka-aresto sa Joe Luis Versosa Ibuaga, 57 anyos, residente ng barangay Amalbalan, Dasul, sa pamagitan ng warrant of arrest na inisyo ng Municipal Trial Court in Sidis, Alaminos City dahil sa kasong other forms of swindling or violation ng Revised Penal Code Article 316 at may piyansang 36,000 pesos. Ang next suspect ay nasa custody ng Dasul Police Station. Labing-anim na minuto makalipas sa ang alas 7 po ng gabi. Sa ilang pa mga impormasyon, balita na harap sa patong-patong na kasong kriminal ang isang bakitong pulis sa makaraang walang habas na manangkasa ng mga tao na ikinasawi ng dalawang babae at ikinasugat ng iba pa nung linggo ng gabi sa Lawigan ng Bohol. Ayon sa ulat, lang alas 8 ng gabi na maganap ang insidente sa CPG North Avenue, Tagbilaran City. Lumalabas sa investigasyon na sakay si Patrolman Ruben Ayuban ng kanyang Hyundai o Hyundai Aeon na may plakang AEC 7153. Nang mabangga nito ang mga biktimang sina Liza Jimenez at Eileen Apatan. Isinugod pa sa ospital ng dalawa, ngunit indinikurang dead on arrival. Matapos nito, nagtangkang tumakas si Ayuban pero muling nakabangga ng isa pang motorsiklo kung saan nasugatan ang mga biktimang sina Ella Jean Ongyot Gamban at Edwin Lopena Alcora. Pinaharurot ulit na Ayuban ang kanyang sakyan hanggang sa mabangga naman nito ang samang tricycle sa CPG North Avenue malapit sa New Unitap General Merchandise na minamaneho ni Artistes Taghap. Dinala ng mga sugatan sa Governor Celestino Gallares sa Memorial Hospital upang lamatan ng kakulang lunas. Iniimbestigahan pa kung nasa impluensya ng alak at nasabing pulis na maganap ang insidente. Ay naman sa mga otoridad, inihahanda na ang kasong isasamba laban kay Ayuban na reckless imprudence resulting in double homicide, multiple physical injuries at damage to properties. Nagpaabot ng pakiramay ang Provincial Director ng Bohol na si Police Colonel Osmundo Salibo para sa mga biktima at tiniyak na mabibigyan sila ng hustisya. Samantala, bumagsak naman sa kamay ng mga alaga ng batas ang isang 60 anyos na lolo matapos makuhanan ng mahigit sa kalahating milyong pisong halaga ng shabu sa kinasang bypass operation
sa may Barangay Molino 3 sa Bacoor City, Cavite. Naharap sa kasong paglabag sa Section 5 at 11 ng Article 2 Republic Act 9165 ang nakilalang si Noel Domingo, residente ng 96 sa 42 Bacoor City, Cavite. Sa investigasyon ng pulisya, alas 7:45 ng gabi nang ikasa ang pinagsanib na puwersa ng PNP Drug Enforcement Group, Special Operations Unit 4A at Bacoor Police ang bypass operation laban sa suspect sa kahabaan ng site to drive ng naturang barangay. Nakapaikot na ang mga nakasibilyang pulis nang dumating ang suspect at nakipag-deal sa tumayong surveyor ng pulisya. Nang magpositibo ang abutan ng droga at pera, dito na mabilis na lumutang ang mga pulis at dinakma ang naturang lolo. Nakuha sa matandang tulak ang mahigit 75 grams ng shabu na may halagang 510,000 pesos, isang bundle ng budol money na may halagang 50,000 pesos na ginamit sa bypass at isang itim na analog cellphone. Dalawang minuto makalipas ang alas 7 po ng gabi. Patay ang dalawang magkaibigan matapos na barilin ng hindi pa nakikilala ng mga suspect sa Bulacan. Kinilala mga biktima na si Alan Ribuyo, Ilangin 46 at Rodolfo Capulong y Marcos 47 na nakatid lamang ng lechon sa birthday party sa Block 2, Benjamin 2, Barangay Graceville. Diyan po sa may San Juan del Monte, Bulacan, dakong alas 13:30 ng hapon. Mabilis namang nakatakas sa mga hindi pa nakikilalang suspect sa baril. Batay sa investigasyon, sakay ng Toyota Innova mga biktima na galing sa pag-deliver sa Benjamin Village 2 ng lechon sa isang birthday celebration. Pinagbabaril ng mga armadong suspect sakay ng Toyota pickup ang naturang Innova na nag-iwan ng maraming sugat sa mga biktima na naging sanhikan ng kanilang pagkasawi. Agad namang tumakas sa mga suspect patungo sa barangay Tungkong Mangga at posibleng manong dumiretso sa barangay Malaria, Caloocan City. Kasalukuyan na nakipag-ugnayan ang otoridad na ukol sa krimen at sinusuri na rin ang mga CCTV sa pinagyarihang lugar. Nadakip ng Philippine Drug Enforcement Agency isang Indiano. Mga ka-aksyon po natin, wala. Na kung saan ay nakumpiskahan ng kalating kilo ng kush o high-grade marijuana sa isang controlled delivery operation sa may Malati, Maynila. Batay sa ulat, ang claimant consignee ng torong illegal na droga ay kinilalang si Yogesh Shahidwani, Indian National, 40 anyos, at residente ng Unit 3, DB Building 2532 Lemery Street, Malati, Manila. Ayon sa report, Lunes ng hapon ang isagawa ang anti-narcotic operatives mula sa PDEA, Bulacan Provincial Office at Customs. Ang operasyon nauna rito noong December 13 ay dumating sa Port of Clark sa Pampanga ang kontrabando na nakadago sa isang kulay berdeng kahon mula sa Washington, USA at dineklara mga quilt o cobre kama ang laman na nakapangalan sa suspect. Sa tulong ng K9 Shipping Accident Examination at Physical Examination ay natuklasan ng otoridad ng pakete ay naglalaman ng 15 transparent plastic sachet na may 500 gramo ng kush na nakakalaga ng 675,000 pesos. Dahil dito ay gana nagkasa ng controlled delivery operation ang mga otoridad at inaresto ang dayuhan ng tanggapin ng pakete. Nakakumpiska rin mula sa consignee ang company ID nito, BIR ID at isang unit ng iPhone 11. Nakapit na ang suspect at naharap sa kasong paglamag sa Republic Act 9165.
25 minuto makalipas ang alas 7 po ng gabi. Land dispute o away sa lupa ang tinitingnan motibo ng PNP sa pagpatay sa veteranong mamahayag na si Jesus Jas Malabanan. Ayon kay PNP Chief General Leonardo Carlos, ito lang pa lamang sa ngayon ang kanila nakikitang motibo kasabay ng pahayag na may person of interest na ang Special Investigation Task Group. Sinabi ni Carlos ng SITG ang tututok sa kaso at kailangan sapat na oras upang hindi makompromiso ang kanilang investigasyon. Ito matatandaan na December 8 ng pagwari ng hindi pa nakikilang suspect si Malabanan habang nanonood ng telebisyon sa loob ng kanyang bahay sa Calbayog City, Samar. Si Malabanan, news correspondent ng Manila Standard, Bandera at Reuters ay nakabase sa ang trabaho sa Pampanga, subalit umuwi sa Calbayog City kung saan siya pinatay. Mula sa Calbayog, ang mga labi ni Malabanan ay nilipat na sa Bacolor, Pampanga at kasalukuyang pinaglalamayan ng kanyang pamilya, mga kaanak at kaibigan. Isang ginang na bibisita sana sa kanyang kinakasama sa loob ng piitan ng Marikina City Police ang inaresto ng mga otoridad matapos na makumpiskahan ng mga bansa o tinapay na may palamang shabu. Ay sa ulat ng Marikina City Police na pinubunuan ni Colonel Benliner Capile kay Eastern Police District Director Brigadier General Orlando Yebra na batid ang suspect na si Ann Aldana 41 ay nakapit na rin ngayon matapos na tangkaing ipuslit ang mga tinapay na may palamang shabu sa bilangguan. Batay sa ulat, bago ang pag-aresto ay nagtumano ang suspect sa kanyang live-in partner na nakapit sa loob ng Marikina City Police Station Custodial Facility upang maghatid ng mga pagkain. Gayunman ang inspeksyonen ng duty jailer at ang nitong nakapak ng mga tinapay dito nadiskubre na may pala ang mga ito ng illegal na droga. Sa pagtay ng mga otoridad, aabot sa hulang na 1 gramo ng shabu na nakakalaga ng 6,800 ang nakumpiska mula sa suspect. Samantala sa Paranaque, mahigit sa 3.4 milyong halaga ng hinihinalang shabu ang nakumpiska ng mga tauhan ng PIDEA na sa ikansang bypass operation sa Paranaque City. Batay sa report, ang suspect hinilang si Jemmy Kasim na patid ng drug operation ay kinasa dakong alas 11:10 ng umaga sa parking lot ng isang kilalang fast food chain sa San Antonio Avenue, Valley 1, sukat Paranaque ng pinagsalid na person ng PIDEA. Agad naman arrest ang suspect na nakakuhanan ng 500 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakalaga ng 3,450,000 pesos. Samantala sa ilang pang mga impormasyon, balita mga kaaksyon. Binalaan ng environmentalist group na Eco-Waste Coalition ang publiko, lalo na ang mga kababayan na mahilig sa mga produktong pampaganda na suriing mabuti ang mga binibiling facial cream. Ayon sa Eco-Waste Coalition ay dahil sa may 15 cosmetic products ngayon ang nabibili sa halagang 100 hanggang 250 bawat isa sa Maynila, Paranaque at Pasay na may taglay na nakalalasong mercury. Sinabi ni Tony Dizon, Chemical Safety Campaigner ng Eco-Waste Coalition, higit na maging mapanuri ang mamamayan sa mga naibebentang facial cream, lalo pat talam na rin ito sa online selling. We did our latest test of purchase that draw attention to the urgency of effectively enforcing the mercury ban in cosmetics in the ASEAN region and across the board. Ika ni Dizon, ang mga facial cream na dapat anyang iwasan
Dahil sa tagline na Mercury ay ang Glory Day and Night Beauty Cream, Glory Beauty Cream, Acme Beauty Queen, Ferric Herbal Extra Whitening Anti-Fecal Set, Parley Beauty Cream, Golden Pearl Beauty Cream, Collagen Plus Vit E Day and Night Cream, Morning Face Beauty Cream, Sephora Beauty Cream, Zitang Jayoli Day 7-Day Specific Eliminating Freckle AB Set, Zitang 10-Day Eliminating Freckle Day and Night Set, Zitang 7-Day Specific Eliminating Freckle AB Set, Yang Kian Fashion Care Skin Strong Whitening and Spot Removing Package, Jolly Miraculous Cream. Sa kabilaan niya na ban ang mga produktong may nakakalasong mercury sa bansa ay nagagawa pa rin itong makapasok sa bansa, kaya't matinding pagbabantay ang dapat na gawin ng pamahalaan para may umasang makaapekto sa mga Pinoy. Babalik po tayo mga ka-aksyon sa ilang pa mga impormasyon, balita, makalipas po ang ilang mga paalala. 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Para at kawis sa kabloom at balingit, salin niyo sa Charm Fabric Conditioner. Charm Bath Bomb. Bangong kumagabloom. Charm Bath Bomb. Damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Kawis siya kabloom at balingit. Charm Bath Bomb. Bangong kumagabloom. Charm Bath Bomb. Damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ramdam sa simoy ng hangin, Pasko na. Isabit ang paroli, handa ang Noche Buena. Buong pamilya, enjoy pagsama-sama. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang magic ng Pasko with Coca-Cola. Pasayahin ang handaan ngayong Kapaskuhan. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z ang mansyang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C. Zipon. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Ngayong Pasko, huwag nating kalimutan ang magpasalamat sa ating Poong May Kapal na siyang dahilan kung bakit tayo nandito at nagdiriwang ng araw ng kapanganakan ng ating Misaya na si Jesus. Magpasalamat din tayo sa ating Poong May Kapal dahil nalalampasan na natin ang pandemya dulot ng COVID-19 virus. Naway lagi tayong magpasalamat sa lahat ng biyayang ating natatanggap, ganun din sa ating kalakasan at sa ating buhay. Magkaisa tayo sa pagsunod sa mga health protocols para magkaroon tayo ng malusog na Pasko. Have a healthy Christmas and a safe New Year. Ang mensaheng yan, hatid sa inyo ng inyong kabalikat, Board Member Jeremy Ajerico Ming Rosario ng Bayan ng Manaoag. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z ang mansyang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C. Zipon.
Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto nyo rin pumuti. Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita nyo sa groceries, may isang namumukod tanging White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron ding vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days. With regular use, papaya puti, papaya fast. Yan ang White Rose Papaya. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ayas so #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil so kintab na sahig. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS Mag-champion, super power na. Mura siya. Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Firing line! Pero mga ka-aksyon, tuloy-tuloy po tayo sa ating palatuntunan firing line. Siyempre, kasama niyo pa rin po ang inyo pong ka-aksyon. Ako po si Aksyon Kumander, Dante. Nag-withdraw na o i-withdraw na ni Presidente Duterte ang kanyang certificate of candidacy para sa senador sa 2022 election. Ayon kay Commission on Election James Jimenez at the President has filed his withdrawal from the senatorial election ayon kay Jimenez sa kanyang Twitter. Nauna rito ang kanyang dating aide na si Senador Christopher Bongo ay opisyal lang nag-pull out ng kanyang candidacy para sa presidential race. Si Duterte at Go ay nag-file ng kanilang COC para sa Pangulo at Senador respectively sa pamagitan ng substitution. At nauna silang nag-file ng kanilang candidacy sa ilalim ng federalismo ng dugong dakilang samahan. Sinabi ni Go na hindi pa oras para sa kanya na tumakbo. Ayaw rin talaga ng aking pamilya kaya naisip ko na siguro ay hindi ko papanahon sa ngayon. Diyos lang ang nakakaalam kung kailan ang tamang panahon. Sabi ni Go, hanggang sa ngayon mga ka-aksyon po natin, ay hindi na-release ang statement ng Malacanang hinggil sa pag-withdraw ng Pangulo mga ka-aksyon po natin. So yun, na-realize po nila mga ka-aksyon ang kanilang mga ginawa o na-realize nila na siguro hindi karapat-dapat o sabihin po natin hindi pa nila panahon. Ayon nga sinasabi nitong si Christopher Lawrence Bongo, mga ka-aksyon po natin. At ito, medyo yata nagdi-decline ang kanilang mga popularity dahil po sa mga nangyari, mga ka-aksyon, mga kaganapan sa nakaraan, mga ka-aksyon. Bakit ka nag-withdraw? Sabi ni Buraot, diwala ng taga-timpla ng kape si Senador Trillanes niyan. Wow. So ano kaya ang plano ni Gloria ngayong nag-withdraw si Duterte at si Go? Sino kaya ang gagawing substitute sa kanya maging disqualified si Marcos? Si Gloria ang Queen Power Broker, di ba? Sabi ni Apo ni Lolo, anong nakakagulat dyan? Alam namang urong-sunong ang pag-iisip ng matandang ulyanin.
Sabi naman ni Joy, real mature to play of Duterte to play with our election. This is the Philippine President, BTW. No shame at all. Sabi ni Digdo, good decision. It's time for you to rest and enjoy life. Sabi naman ni Muraot, doon siya mag-rest sa ICC. Gising na ka, DDS, sabi niya. As what Digong did to our country and not what the Dilawan did. We did what we have to do, protect and defend our country, just to tell the truth and see the reality of his governance never again. Di na kaya ulyanin na, sabi nito. Up to the last days of their attempt to extend their political influence over our benighted land, which turned sour due to waning public support. The duo have proven one thing, that is their comedic show of themselves, subjecting themselves as laughing stock figure. The people are awakened, they are ready to register to awareness to the fact that enough is enough. We need new leaders, fresh faces, and new perspective. Kay Duterte just cause wreak havoc in PDP Laban Party is the reason why they don't have a standard bidder for the highest post. Sabi ng LP Salud sa Bayan, after 6 years of fruitful services, you deserve to rest, our beloved President PRRD. So yun po mga kaksyon, ang sinasabi po nila, mga kaksyon po natin. Oy, sabi ni Father Raymond Mayugba Manawis, si Bongo Sumpoy ang presidente, akaplano latan kanto. Pero ito, nag-withdraw na po siya sa kanyang presidential bid para po sa pagka-presidente. At tingnan natin kung ano ba ang susunod na mga kabanata, di ba? Ano ba ang talang susunod na kabanata? Sino ba ang susuportahan ng PDP Laban? Sino ba ang susuportahan ng lakas? Lakas, hindi pa na magpapahayag, mga kaksyon po natin. Pero, yung nga po, ay guest candidate, nag-withdraw na rin yung isa, na ito pa yung tumatakbo sa lakas, and then naging chairman na itong si Sara Duterte. Who is who? Which is which? Mga kaksyon po natin. Di ba? Pero definitely, out of the race na si Bongo, siguro na-realize niya. Ngayon naman, kung nabawasan ng isa, Lacson, si BBM, Isko, Manny Pacquiao, at yung mga iba, Nurisans, mga kaksyon po natin. Pero among that five, mga kaksyon po natin, ang siya pong kalabang malakas, pero malakas si BBM, pero may mga DQ case po siya, si Isko, si Pacquiao, at si Lacson, mga kaksyon po natin. Samantala, mga kaaksyon, pinangalanan naman na itong si Mayor Sara Duterte, ang Senate aspirant na susuportahan niya sa 2022 election. At sa isang press conference sa Davao City, ito po ay ang kanyang sinama sa kanyang Senate slate ay si dating Secretary Harry Roque, dating Senador Jingo Estrada, dating Public Works Secretary Mark Villar, dating Defense Secretary Gibuti Chodoro, dating Quezon City Mayor Herbert Bautista, at dating Senador Loren Ligarda. Ang una po si Secretary, soon to be Senator Harry Roque,
Ang susunod po, Senator Jingo Estrada, siya po ang kalyansa na naka-CMD ng hugpong ng pagbabago. At siya po ang magdadala ng sinasabi niyang mga batas para sa masang Pilipino. Ang susunod po, yung tao na pinagkatiwalaan ni Pangulong Duterte sa kanyang build na project. At ito po ay si soon to be Senator Mark Villar, ani Duterte Carpio. Ang susunod po, kilala niyo po siya, soon to be Senator Gibo Chodoro. Ang susunod po ay kilala niyo po siya, 3 terms po siya na mayor, 3 consecutive terms na mayor ng pinakamalaking lungsod sa buong Pilipinas. Ito po ay si Quezon City soon to be Senator Herbert Bautista. At ang susunod po ay kapitbahay natin sa Antique, si Senator Loren Ligarda. So yung po mga kaksyon po natin. At next, I know him soon to be Senator Chodoro. Then we also have a famous one. Itong si Twitter Mayor Anila, mga kaksyon po natin. At kanyang nilinaw na ang unity team or the alliance between her and the presidential aspirant former Senator Bongbong Marcos has not yet released its official senatorial line-up. Meron po ako mga kaibigang senador, wala pa pong senator slate ang unity team dahil hindi po pa po nag-announce si Bongbong Marcos, pero meron po ako mga kaibigan na senator na dala-dala ko sila dahil kaibigan ko naman sila, Anya. Hindi na niya binanggit ang kanyang pangalan na consequently, mga ka-aksyon po natin, ay nag-withdraw sa kanyang candidacy bilang senador. Mga ka-aksyon po natin. Talagang eto, parang halo-halo, mix-mix na ito pong wala nang isa kasing partido, mga ka-aksyon po natin. Ang dami mga partido. Ang sabi ni Joy, the pambayad utang na loob team. Herbert, Ligarda, patay kung yung first two choices pa lang, paktay na, kawawang Pilipinas. Sabi ni Disclosure, yung endorsement is a kiss of death. As a Duterte, you are a sure loser. Pero wala na nga si Duterte dahil nag-withdraw na. Sabi ni Arresto Nudge, Botonic was saying that Pink should not be posting comments on Duterte's choice of senatorial candidates because they are not the VP candidate themselves. Firstly, who is she to say such? The news is here on this paper, and so everyone is free to make his own comment. I think we're still under a democracy, although his regime had tried hard to stifle it. Secondly, who is she to say such when for every article published from the real BP lady, she does not fail to make any comment? Is she the real BP herself? Meron pong kaibigan na senador. The statement was made by Cera. BBM has yet to announce the unity senatorial slate. Pero at this juncture, I think BBM already know that he will be disqualified because even a group from his neighborhood Punpunong Ilocano filed a petition asking for his disqualification as well. So paano to, mga kaksyon po natin? Pero tingnan natin, tingnan natin kung karapat dapat nga ba itong lahat mga ito, at kung papasa ba sa pagtaya ng taong bayan. Hindi porke sikat, hindi porke ito po mga kaksyon, hindi porke tawag dito, hindi porke kwat, mga kaksyon po natin, lasot na po sila. Hindi po nangangahulugan, mga kaksyon po natin, hindi po nangangahulugan na ito po ay mananalo sila pag sila po ay napunta sa official lineup nitong si BBM. Inanunsyo naman ng Commission on Election na inaasahan ang paglabas ng pinal na listahan ng mga kandidato sa halalan 2022 bago matapos ang buwan. Binanggit ni Kumander spokesperson James Jimenez na hindi pa nare-resolve ang nuisance cases bilang rason sa bagong petsa ng paglabas ng listahan na una niyang inanunsyo na ilalabas umano
ang naturang listahan sa December 15. The list of official candidates will not be released tomorrow as there are still a number of unresolved nuisance cases, and we expect that the process of finalizing the list of the candidates will take at least 2 more weeks. Anya, Martes natapos na ng COMELEC ang raffle sa magkakasunod ng 166 party list group sa balota. Ganyan din ngayong araw, binawi ni Pangulong Rodrigo Duterte at Christopher Lago ang kanyang kandidatura sa pagkasenador at presidente sa halalan 2022. Hindi naman tumugon si Jimenez sa tanong kung nakaapekto ba ang pagbawi ni Duterte at Go sa paglabas ng pinal na listahan ng mga kandidato. Samantala mga kaksyon, si Secretary Duque bumanat kay Luksin sa 50 million sirens deal. At tahasang tinawag ni Health Secretary Francisco Duque na kasinungalingan ang akusasyon ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. sa umunang paglaglag muli ng pamahalaan ng isang deal para makabili ng 50 million na pirasong sirens na gagamitin sa vaccination program ng bansa. Hindi totoo yun, kasinungalingan yun. Puro giin ni Duque sa isang panayam. Ikinatwiran ni Duque na umatras ang supplier, makarang hindi sila pumayag sa mataas na presyong inialok nito. Ang gusto ni Locsin, sumunod kami sa gusto ng supplier na presyo. Hindi naman pwede yun. Hindi naman kami gago para gawin yun. Meron tayong batas dyan, Republic Act 9184, hinggil sa Government Procurement Reform Act. Ito ang ikalawang akusasyon ni Locsin sa DOH. Noong December 2020, inakusan din niya ang ahensya ng somebody dropped the ball o inilaglag ang negosasyon sa Pfizer. Itinaranggi rin ito ni Duque at sinabing patuloy ang negosasyon sa Pfizer sa panahong yon. Hindi maiwasan na naglabas ng pagkadisamaya si Duque kay Locsin na maaari namang umanong personal lumapit sa kanya para pag-usapan ito. Tweet ito, hindi man na ako tawagan, open naman ang communications namin. Pareho naman kami nasa administrasyon, di ba? Madali naman ang mag-usap for clarification, di ba? Aking kay Duque. Nung linggo, inihag ng DOS at ng National Task Force Against COVID-19 na may sapat sila mga hiringgilya para sa vaccination program sa bansa. Samantala mga aksyon, nakarating na sa Office of the President ang ulat na di umano'y may hiringan sa pagitan ni Foreign Affairs Chief Teodoro Locsin Jr. at Health Secretary Francisco Duque III. Sinabi ni Acting Presidential Spokesperson at Cabinet Secretary Carlo Nograles na kagad siyang magbibigay ng update sa issue ng kinasasangkutan ng dalawang Cabinet Secretaries. Sa kabilaan niya kasi nang nakarating na sa OP ang usaping ito, hindi naman ito napag-usapan per se sa Talk to the People ni Pangulong Duterte Lunes ng gabi. Asahan po ninyo na tayo po ay magkakaroon ng updates at mabibigyan din ng linaw ang lahat ng ito sa susunod na pagkakataon. Ayon kay Nograles, nauna rito sinita ni Locsin si Duque ng pasinungalingan ng huli na nawala ang oportunidad ng Pilipinas na makakuha ng milyong vaccine sirens mula sa Estados Unidos. Sinabi ni Duque na ang kasunduan na makabili ang Pilipinas ng 50 million syringes mula sa Estados Unidos ay naibasura dahil sa usapin ng overprice. Don't ever, Duque, ever question my motives, ayon kay Locsin sa kanyang Twitter. Ani Locsin, the government dropped the ball again nang mabigyan ito makakuha ng syringes. Ang sagot naman ni Duque, inalok sila ng 411.5 million para sa 50 million syringes kung saan ay 238 ang bawat isang syringes na giit ng kalihim ay lampas sa inilaang pondo ng pamahalaan. Anya pa, isang paglabag sa Republic Act 9184. Wala yun, hindi totoo yan, kasinungalingan yan. Ang gusto ni Locsin, sumunod kami sa gusto ng supply na presyo, ay hindi naman pwede, hindi naman kami gago.
walang katuturan yung sinasabi niya. Unang-una, nag-back out ka kasi. Hindi nga makasupply at that budget. Bakit naman kami susunod doon? Hindi magagraph naman kami. Pahayag ni Duque. Ang resback naman ni Luxin, ang alok ng Health Department na 4.7 centimo kada sirens ay hallucinatory. Anya pa, hindi pa ipinalawanag na mabuti ni Duque ang kanyang dahilan sa pagtanggi ng kontrata. Just respond to the offer professionally on the right, not junior level. Sino and explain why. The offerer answered back devastatingly, I'm Pakilusin. I was assured it was being handled professionally and would be disposed of on a factual basis and not may pakiusap o tago ng tago. Matatandaan, hindi man lang binanggit ang pangalan ni Duque na sabi ni Luxin noong Disyembre nakarang taon na mayroong isang tao na nag-drop ng ball na makakuha ng delivery ng Pfizer BioNTech vaccine sa Pilipinas para sa buwan ng Enero. Ang first batch ng Pfizer BioNTech vaccine sa Pilipinas ay dumating noong buwan ng Mayo. Puro away mga kaksyon po natin. Ito naman, hindi po ito namang isa mga kaksyon po natin. Ito namang isa, banat ang banat, hindi pa talagang may kinikim-kim na sama ng loob. Naniniwala si Commission Election Spokesperson James Menes na hindi susulong ang isang petisyon na nais ipagpaliban ang 2022 election at isagawa ito sa 2025 dahil sa katwiran ng patuloy na banta ng pandemya. The petition itself, just on the surface of it, seems unlikely to prosper. Ayon kay Jimenez patungkol sa petisyon na isinampa ng grupong nagpapakinalang Coalition for Life and Democracy o NCLB. Ang kahilingan ay nailipat ang halalan sa 2025. Ang pangunahing rason umano kung bakit hindi susulong ang petisyon dahil sa lalabang ito sa tinatadhana ng konstitusyon. Sinabi niya na maaari lamang suspindi ng COMELEC ang halalan sa maiksing panahon at kung ang mga kondisyon ay para sa malaya at patas na halalan ay hindi nakikita. I think those particular criteria do not exist right now, so I don't see any valid justification for granting this sort of petition. Ayon pa kay Jimenez, dalawang problema umano ang nakikita niya sa petisyon. Una, yung paglabag nito sa konstitusyon at ikalawa ay walang probisyon sa konstitusyon para sa holdover sa mga komposisyon na tampok sa eleksyon. Ano to, barangay? Mga kaksyon po natin, barangay ba ito? Na pwede i-postpone sa pamagitan po ng pag-amyenda po sa local government code, mga kaksyon, nagtatakda sa eleksyon. Di ba? Ito lang po mga kaksyon po natin eh. Ito, kung sa barangay, okay sana. Yung sa nilalaman ng local government code of 1991 and that was already proven dahil tatlo na po yan, tatlong beses na pong nangyayari noong 2005 and then ito pong 2016 hanggang sa maging total at saka noong mga 1993 mga aksyon po natin ay talagang ito po ay nakuha na mga kaksyon. Pero ayun nga po, iyan po ay pinasa sa Congress, mga kaksyon po natin. Pinasa po yan sa Kongreso, mga kaksyon. Ito pong postponement ng eleksyon for barangay dahil hindi po constitution po yan, kundi nakapanood po sa Local Government Code of 1991 ang kung saan po ay inamyendahan po ng Kongreso. Pero sa national, I don't think so, mga kaksyon, dahil iyan po ay nakasaad sa ating pong konstitusyon. Wala tayong sapat na oras, mga kaksyon, sa ating pong palatuntunan firing line. Sa technical side, nakasama natin si Nathaniel Hovero. Ang inyo pong kaaksyon, ako po si Aksyon Kumander Dante Cera. Maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang gabi po sa inyong lahat. Una sa aksyon, una sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino.
Inyong napakinggan ang palatuntunang Firing Line. Dito pa rin sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. Hanggang bukas muli ng ating pagtatagpo, maraming salamat po sa inyong pakikinig. Isang dahilan kung bakit lumipat na sa Aksyon Radyo ang mga taga-Dagupan at taga-Pangasinan. Kasi lagi silang nangunguna sa mga balita. Kasi lagi silang alerto at masipag sa pag-cover direkta mismo sa pinangyarihan ng mga balita. That's right, folks! Ang DWCM Aksyon Radyo ay kinikilala ngayon bilang news leader ng mga taga-Pangasinan at ng mga taga-Dagupan. Walang aksyon at mga pangyayaring nagaganap dito sa lugar natin na hindi agad naiulat sa